as of now, July 30, 2021, I have an orders of cake loaves and these cupcakes, which is the ube cheese cupcakes and the ube cheese pandesals. And then this cake loaves, I have this banana cakes, which I'm selling it. Ito po yung mga bestseller ko. So, these products that you are now seeing in my table are the bestsellers that I have in my business. So far, ito yung mga products na madalas ko pong binibake dito sa Technogas Oven ko. So, as of now, from the time na binili ko po yung oven na yon, I find my products well baked, moist, and tasty. But definitely, it depends on your recipes and how you bake your products, the baking process. So, it still depends. But so far, I have a good quality of products naman. So, you can see it well. Like for example, for this chocolate banana cakes and for my almond banana cake. And then this cupcakes. I have 2 orders of cupcakes. And then here, I have this ube cheese pandesals. And then the rest, syempre, meron po kaming sinave sa bahay. So, we have an extra. I usually nag-extra talaga ako para at least meron na rin kaming snack sa bahay. So, I keep it in a sealed and tight container. So, I just wanted to share with you all the products that I am releasing using this Technogas Oven. And then the model unit, I will just post it here. Makikita nyo na lang sa screen yung model unit ng aking Technogas Oven. So, these are the qualities of the products that I am baking. Yan. So, lapit po natin. So, that's it. So, this is the actual products that I am selling. So, this is the chocolate banana cakes. This is the actual orders for tomorrow, July 31 and August 1. For pick-up po ito lahat. So, these are already sold. So, may mga may-ari na po lahat nito. And this, yung carrot cake na nasa loob pa po, ay, which is the 2 loaves. That 2. May-ari na rin po yan. So, let's see the temperature. Ayan. So, I think, tumataas yung temperature, no? So, ang technique ko lang po dito, since matagal kasi yung baking time niya, kanina pa po kasi ako nagbe-bake. So, syempre, nakadalawang batch na po ako actually, pangatlong batch na to ng baking. Mainit na po yung oven. Although, sineset na natin siya for 350. So, lagpas na siya sa 350 as you can see. So, my style is i-release ko po ng konti yung heat from the oven. Like so. So, ganyan. Until such time na ma-feel ko na bumababa yung temp sa loob. Para lang hindi siya masyadong tumaas yung temperature. So, from time to time, nire-release ko yung heat inside my oven. This is gas oven. So, i-release ko lang siya. So, syempre, pababa yung temperature. Kasi ang ating target na nire-reach na temperature is 350. I don't know kung nakikita nyo po. Pero siguro maaninag nyo. Bumaba yung temperature to 350. So, yun yung i-monitor nyo na lang. Pag medyo tumataas pa ulit, kasi mahinang-mahina yung apoy na sa loob eh.
Pag hininaan ko pa yan, may possibility mamatay na yung apoy, which is, yun yung inaiwasan natin na magpatay din ng apoy sa loob. So, yan yung imo-monitor na lang natin. So, yan, medyo bumababa pa nga ng konti. So, okay lang naman yan. So, matagal-tagal pa po ito. But anyway, I'm still monitoring the temperature from time to time. And then, babalikan po natin itong tulogs na to. Papakita ko sa inyo yung baking niya. Kung ano yung itsura niya. Using this Technogas Oven. So, the model unit, ipapakita ko dyan sa screen. So, pakita ko sa inyo ulit yung 6 pieces cupcake. So, very moist. So, makikita niyo na very moist yung ating cupcake. So, ayan yung bagong bake natin using this oven. So far, hindi pa ako nagkaroon ng problema dito sa oven na to. I'm really happy with the baking process of this oven. And actually, since it has 5 burners, ayan, so 1, 2, 3, 4, 5. So, ilang beses na namin ito nagamit. So, makikita nyo na yung mga pinaka-stove niya, gamit na siya, like this one, nakikita nyo. Yan, kasi nililinis ko po ito from time to time, lalo na pagkagamit, nilinisin ko na rin agad. Pero ngayon, since nag-bake ako, syempre, hindi ko naman agad malilinis. And then, dito ko kasi pinatong lahat yung pandesals ko kanina. So, yung mga breadcrumbs natapon na dyan, nilipad na ng hangin. So, meron na, medyo messy na siya. Pero okay pa rin naman, hindi naman siya ganun karumi. So, yun lang yung minemaintain ko sa kanya pagkagamit. Since 11 o'clock na ng gabi, wala na akong energy para linisin pa siya. So, tomorrow na lang kasi mainit din yung oven. Yun pala, may mga nakikita ako sa Technogas and other ovens na may mga pumuputok yung salamin. So far, itong unit na to ay hindi ko pa naman po na-experience yung ganun. My style, every time na i-use ko siya, hindi ko kaagad lilinisin. Siyempre, mainit yung oven eh. So, yun ang iiwasan natin, lalo na yung pinaka-glass niya. Kaya, ang maganda talaga, ginamit nyo ngayon, pwedeng bukas yun na lang linisin, kinabukasan, para at least, makaiwas tayo sa ganong mga aksidente. So, to be sure, para na lang for safety reason, pwede naman kinabukasan. Hindi naman magre-reklamo yung oven pag hindi nyo nilinis agad-agad. So, anyway, so, ganun lang. I'm just using an ordinary soap and water for cleaning this oven. Ganun lang po yung style ko ng paglilinis dyan. And then, air dry. Nalilinis na siya ng gano'n, matutuyo na siya ng gano'n. So, kung may mga tanong po kayo, pwede na lang kayong mag-comment kung saan ko to binili. Actually, binili ko to sa all home. So, siguro, ilalagay ko na lang din sa description box kung saan ko po ito binili. Yan. But the unit, ipakita ko na lang dyan sa inyo yung model unit. So, that's it. So, babalikan natin yung ating carrot cake. Carrot cake, yes. So, balikan natin maya-maya. Okay. So, let's see. Sobrang init. So, hindi natin mahawakan ng sabay. Okay. So, let's check. It's done. Wala na pong sumasama. So, it's done. So, tatanggalin na po natin. So, patayin muna natin yung apoy. Alright. So, pakita ko na po sa inyo yung loob. So, mainit pa siya. Pinatay ko na po yung apoy. So, patay na yung apoy. So, ayan. So,
papatayin na po natin ang ilaw. So, dito yung ilaw niya. Press natin to. Alright. So, we'll close it. Ingay, no? But anyway, here's that cake loaves. Ayan. So, lapit po natin mabuti. Yan. So, this is my carrot cake. Super moist. Yan. Kasi nabantayan natin. Pero kung hindi po natin binabantayan, kahit na anong ganda ng ating oven, at hindi po natin minomonitor, lalo na po pag gas oven, syempre, may possibility na ma-overbake. Lalo na pag tumataas ang kanyang temperature. So, yan. Ganyan po ang style ko. Pagka natapos ako mag-bake, ilalagay ko lang muna po siya sa ibabaw. Kasi sobrang init, pati yung pan, mainit. So, then later on, pag okay na, kaya ko nang hawakan, transfer ko na po siya doon sa dining table namin. So, this is the Technogas that I am using. As I said a while ago, i-share ko po sa inyo sa screen yung model unit. So, yan. Magsisimula na po akong maglinis. So, it's part of the baking talaga na may nalalaglag, messy. But after that, syempre, lilinisin nyo naman po after. Para the next day na kayo ay magbe-bake ulit, yung mga dumi na nalaglag sa sahig, all over your ovens ay hindi pupunta doon sa inyong mga products. So, dapat na maintain nyo rin na malinis ang inyong area. So, it's time for me to clean up my area. So, pinakita ko lang po sa inyo yung mga products na nabe-bake ko po using this Technogas Oven. So, I just hope na nagkaroon kayo ng idea about this model unit. Also, I will share with you guys kung ano po yung size nito, capacity. So, share ko din dyan. And ilalagay ko na rin po siguro sa description box yung lahat ng details ng model unit na to. Yan. So, let me show it again with you guys. By the way, share ko lang din po ulit ng maiksi. Capacity po nito, since nakita nyo, kasya itong ganitong tray sa loob. So, most probably, kapag nagsasalang po ako, dahil kanina hinabol ko lang po itong dalawang cake loaves na to eh. Actually, pakita ko po sa inyo ha. Sample lang ko lang po kayo. So, sa isang tray, I can bake 4 pieces of these loaves. Like for example, kasi hinabol ko tong carrot cake. Dahil isa lang yung maliit kong mixer. So, nauna yung banana cakes ko, which is the ordinary one and this chocolate cake. As you remember, pakita ko sa inyo a while ago. So, ito yung nahuli, diba? So, sa isang tray ay kaya ang 4 na loaves. So, ganyan ako maglagay para even ang kanilang baking. Pati yung kanilang distance, may social distancing din sila. So, yan. So, ganyan ang style ko. Kanina naman, nung sinalang ko para makasave din ako sa time, itong dalawang carrot cake na to, ang siyang nasa gilid. Di ba po, nakita nyo? And then this carrot cupcakes, yun naman ang nasa gitna. So, syempre, hindi mo naman ita-timing yung ating cupcakes sa 45 minutes na cooking time, baking time ng ating cake loaves. So, more or less, ito ay naglalaro lang sa 15 to 20 minutes, luto na siya, bake na siya. Okay? So, ganyan po. And, isinasalang ko tong isang tray na ito sa gitna ng ating oven para even ang baking. So, hindi naman po ako kumukuha ng orders na sobrang dami. And batch by batch po ako magsalang. So, like for example, kanina, nauna ko sinalang ang aking chocolate cakes and then the almonds. So, sabay-sabay sila. Nahuli tong carrot cake ko together with the cupcakes. So, yun.
So, this is my way of baking my products inside the Technogas Oven. Para even ang ating baking. And then, ipapakita ko din sa inyo guys, yung sa cupcakes ko naman. Because I can bake 24 pieces cupcakes using these 3 owns. So, dalawang ganito, pagkakasyahin ko na lang po, pagtatabihin ko sa isang pan. Yan, ganitong cookie sheet. So, kasya naman po ito eh. So, dalawang ganito. This is 12 pieces, 3 owns. And then, another batch of that, magkatabi lang. So, kasya yun doon sa loob. Basta nasa gitna lang sila talaga. Para even po ang baking. So, that's it guys. So, let me show you again all the products that I bake for tonight. So, that's it. So, thank you so much. I hope na natulungan ko kayo to give some idea using Technogas ovens. And ano yung mga pwedeng i-bake sa kanila. Actually, halos lahat naman. So, thank you so much for watching.